Hi guys, it's me again. So for today's video, mag-DIY tayo and I'm going to transform this old dress into a bralette and a skirt. So yun guys, puputulin ko lang siya sa part na to and mula dun sa tahi, magtitira ko ng 1 inch kasi may kakabit tayo mamaya ng ruffle. Magsimula tayo sa skirt and gugupitin ko muna yung dalawang pocket. So ayun, natanggal ko na and gugupitin ko naman yung bandang baba. Nagupit ko na siya and yung gitna naman yung gugupitin ko kasi masyado siya mahaba. Ito yung sa skirt and gugupitin ko lang yung isang side niya. Lalagyan ko lang siya ng 4 na straight line para mawala yung mark nung pinagtanggalan ng pocket kanina. Ito yung sinasabi ko sa inyo, 4 na straight line kanina. Lalagyan ko naman siya ngayon ng garter. Nilagyan ko siya ng garter para sure na mag-fit siya sa akin. Natahi ko na rin yung edge na gagawin natin ruffle at ready na siya idikit dun sa dulo ng skirt. Tapos na ang skirt natin. Dito naman tayo sa bralette and sobrang dali lang nang gagawin ko dito kasi kakabitan lang natin siya ng ruffle. So yun guys, ito na ang finished product natin. I hope you all like it and please do subscribe to my channel and give this video a thumbs up. Bye!